Ang sarap gumising sa umaga tuwing naamoy na ang luto ni nanay, panatinapay at lalong lalo na. Ah, Virginia hotdog, wala na bang ibang gusto? Virginia hotdog, ito ang baon ko. Disa, inig-uman o didi sa imong bibi ba? Ako na pagpuli ha. I love you. Unang video na agad! Bakis na pusa! Talino! Ganyan yung pusa namin, marunong tumae dun sa kung saan siya dapat tumae. O, tignan natin to ngayon. Pag nanakaw ka na naman, huli ka ganyan. Ano tawag dyan? Victoria's Secret? Ang taray naman! Bakit? Bakit? Hindi ko get! Oh, next. Ito si Corina Sanchez. Tinatag ako dito eh. Kailan ba dapat magpakasal? Sabi ni Corina. Tuwing Sabado. Tuwing Sabado, 8 p.m. Ayan. Hindi talaga tuwing Sabado. Tuwing Sabado ata yung palabas. Para sa mga hindi nakakaintindi. Nakakaloka. Hindi kasi, pero kung Sabado kayo magpapakasal, Sunday kinabukasan. So, pwede kayo magpahinga, diba? Pwede kayo mag-honeymoon ng... Napaka walang kwenta. Ito, na ano to? Frequently asked questions. Hashtag sa Bagyo. Sa Burnham Park. Magkano sa Swan? Sa kabila pong puwet. Natatawa ko kasi ganito talaga yung sagot nila. Kasi hindi mo naman alam kung sino yung nagmamayari ng kung kanino. Kasi paikot-ikot noon. Ah, hindi po kayo Swan? Opo, Seahorse kami. Meron pa dyan mga SpongeBob, ganyan. Winnie the Pooh. Saan yung bibe? Sa kabila po. Malalim yung lake. Tanong ko rin to. Hanggang leeg lang po ng giraffe. May nahulog na po dito. Opo, sa maling taon. May humuhugot pa. May natumaob na po ba dito sa lake? Concern ko to kasi si Tyron, ginaganon-ganon kami dito eh. Gigigil ako dun eh. Wala pa po today. Pinahulog na kaya dun, no? Tumataob ba yung bangka? Hindi naman po. Huwag lang sadya. Paano kung tumaob kami? May sasagigip sa inyo as a friend. May isda ba dyan? Meron po. Crocodile din. Alakas maka ano, Friendster, yung description mo sa Friendster. Ganito yung mga ganun dun dati. Pwede bang lumangoy dyan? Basta naka-two-piece. Gwapo po ba yung magsasagwan? Mabait po. Magaling pong kumanta. Saan yung CR? Insert various instructions. Yan nga yung mga katanungan talaga dun pag nagawi kayo dyan sa Burnham Park. Na-atake ako. Na-offend ako. Eto, John Wick. Bakit naman ganyan, te? Ayusin naman, diba? O, eto pa. Anong sabi dito? May picture si Tulpo at saka si Megan. Anong pangalan nito? Si Megan Aguilar ata. Kung hindi ako nagkakamali. Sabi dito, sana inayos mo yung buhay mo, Megan. Ang ganda mo dati mula nung nanalo ka ng Miss Universe Philippines. Ngayon, sobrang payat mo na. Hindi ko alam kung joke lang to, no? Pero marami talagang ganito na hindi niintindi, pinanonood or binabasa nila online. Example ko na lang kunyari sa mga TikTok ko, te. Pasensya na po kung may masasaktan. Meron kasi minsan gumagawa ko ng review ng movies, tapos itatanong sa akin, hala, hindi naman totoong nangyari yan, Kuya Claro. Hindi naman totoong nangyari. Aawayin pa ako. Hindi yan totoo. Nagkakalat ka ng fake news. Malamang. Movie nga eh. Malamang hindi totoo. Lalo na pag found footage yung ginagawa kong content talaga. Akala talaga talaga totoo kahit sinasabi ko movie ito, movie ito. May ganun talaga. Next one. Ang babae sa septic tank all at once. Michelle Yeoh, Maylene Dizon, and Eugene Domingo. Tatap, Michelle Yeoh ba to? Hindi ko alam. Baka naman Pilipina siya. Hindi ko alam kung ano nangyayari dito.
Ito nakakaloka to, nakita ko tong thumbnail na to eh. Ritual! Upang habul-habulin ka ng taong mahal mo. Gawin ito upang hanap-hanapin. Ritual! Upang maakit mo ang iyong crush. Gawin ito upang mapasayo si crush. Ritual! Para mapansin ni crush. Paraan para mapansin ni crush. Alam mo, may mga kaklase ako nung elementary na ganito. Ginagawa talaga nila. Tinuturuan pa ako maglagay ka sa batsa. Hindi naman ano ha, hindi mga gayu-gayuma. Yung mga witchcraft. Natry pa yun. Yung kunyari mag-aano kayo, ano tawag dyan? Nakalimutan ko yung tawag ng witchcraft sa Tagalog. Pero ginawa ko yan. Yung mga klase ko, inuuto ako. Gigigil ako sa kanila. Oh, next one. Sir, magandang hapon po. No! I'm playing Roblox. Sorry po, ang anak ko ay makulit. Grabe. E meron sa mga bata, lahat talaga naka-Roblox. Bumibili ako kahapon ng pagkain dito sa tapat namin. Yung anak niya nagda-Roblox din sa tablet. Lahat talaga, Roblox talaga yung favorite ng mga bagets talaga. O, next. Tayo'y inaabuso ng binigyan ng kapangyarihan kayo. Bakit dami nagtitiktok na ganito? Yung mga nakukulong ganyan. She's dating the gangster. Ganyan. Ang dapat nagsilbi, di maghari-harian na nung patutunguan nito, edi wala. Ang krimen niya po ay hindi niya kayang sabayan yung kanta sa ating. Next! Hi, Jisa. Ganong imumang kong ipasakitan? Si Jess. Jess, tama ba Jess, ha? Di ba nang anak ka? Na single mom ka? Pakitranslate sa ilalim ha, para maintindihan ko. Pero makikita tagabi eh. Nakin da baby. Oh, nagtutoy pa. Dito ba may pa-music pa siya sa gilid? Next one na nga tayo. Nainisak sa inyo. Kawawa naman si nanay. Sardinas na yan eh. Ayaw palitan eh. Paano naman yung kakain? Makapatay yan eh. Makapatay. Dahil maasim na. Maasim na, ayaw palitan. So parang bumili siya ng delata, maasim daw yung loob, tapos ayaw palitan. Grabe naman kayo. Hindi nga kami gumawa niyan. Oo, yung pera ko nga nga, no? Yung pagbili ko dyan. Tapos, kahit saan ay hindi ka magpunta, eh, pagbukas na yan, hindi na yan, ano? Eh bukas, mangamoy na yan kasi buksan na, nabukas, nabuksan na. Eh talagang mangamoy yan kasi... Maasim na! Kaya nga! Oh. Hintayin mo, pagpupunta kayo, hindi saka na balik pera mo kasi hindi naman mabalik yan ang pera din na ano. Hintayin ko pa. Ikaw na lang magbalik! Hindi ibalik mo na yung pera ko! Eh kung ibalik ka lang, hindi saka alam mo, para mo. Sa iba, nakikita ko rin, especially pag gumagawa ng komentaryo yung iba mga content creators or mga influencers, pagdating sa usapan ng pagiging mahirap, no? Parang hindi talaga... Parang ano lang... Paano ko ba i-word ng ayos to? Meron kasing nag-aakala na parang, ay, tamad lang, kaya mahirap ang isang tao, ganyan. Pero ito kasi na-experience ko to eh. Na-experience namin nung matagal kaming walang kuryente, na-experience namin nung nag-uulam ng asin, ganyan. At yung isang maliit na ganito na akala, ay, ano ba naman yan, sardinas lang, gagalanin ng ibang mga tao. Big deal talaga. Mahirap talagang bumili ng isang pirasong mumurahin na sardinas para sa ibang mga tao. Kaya naiintindihan ko din si nanay dito. Ewan ko, no? I don't think they maiintindihan ng ibang tao kung gaano kahirap yung ganitong mga bagay. Akin lang yon. Pero yun lang ang masasabi ko. May kaklase nga ako noon. Hindi ko alam kung nakwento ko na to dito. Nagtataka kami. Sinasabi ng teacher namin, tamad lang siya, ayaw pumasok kasi may exam. Tapos nalaman-laman namin, friend ko to, pinuntahan ko, wala pala siyang pambayad ng parang yung Xerox na 3 pesos or piso, ganyan. Wala. Akala nila tamad lang, pero yun talaga. Ganun talaga, mahirap talaga, miski piso talaga, te. Nagigets nyo ba ako? Yun lang. So huwag tayo masyadong judgmental, no? Sa mga may mahirap, mga nanlilimot, ganyan. Yun lang. Ilabas pa rin natin yung empathy natin kahit papaano. Yun lang. Bow. Next!
Saka mo na ako yabangan kapag hindi na humihiwalay kaluluwa sa ganitong sitwasyon. Sabi, nagsisiyam daw pag may ano, may foreigner na pumapa. Nakakaloka, nag-livestream din ako, nagpa-giveaway ako noon. Kwento ko lang, nagpa-giveaway ako sa livestream ko ng Nintendo Switch. Parang 50 pesos load. May foreigner na sumali. Kinausap ko, nawid lang kami siyempre. Bigla ko na pa English. Tapos nanalo siya ng parang 50 pesos load. Tapos nakaibang bansa. Paano namin papadalate? May globe ba dyan sa inyo? Wala lang, share ko lang. And I thank you again. Panay ko ha, eto. Okay, why naman na? What? Why naman na sa concert si si Fenty? Hindi ko alam! Hindi ko alam bakit nga! Baka naman fan nito yung kung sino man yung pinanonood niya. Kwento nyo nga sa akin kung may nakakaalam ng backstory nito. Hula ko lang yon. Hula ko lang yon. Genshin concert. Hindi ko alam. Kwento nyo sa akin. Sabi dito, lindol ka lang. May deadline. Baka naman ano ito, yung drill lang. Earthquake drill, ganun. Ito lang po yung video natin para sa araw na to. Huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, notification bell. Meron tayong giveaway na 1,000 GCash, ha? So para sa ating question of the day. Wala akong maisip! Wala akong maisip! Ano na lang yung dapat i-content natin bukas? Kung meron kayong gustong content na true crime horror, lagay nyo sa ilalim. At tapusin natin ang video na to. Panibala kong video pa. Panoorin nyo. One time I got so frustrated sa kakatext niya ng kumain ka na ba? Na sinagot ko na siya lang. Yes, I eat every day. There's this guy who used to message me like 3 days straight. How are you? I straight up called him boring. And then he told me, this is why you're single, because I expect new lines from a guy every day. Not really. Just converse like a normal human being, you know? Like, you talk to some friends every day, right? And they don't ask you, how are you, every day. I'm pretty sure there's something from the previous conversation that you could use for next day's conversation. Like asking how a specific thing went. Or messaging when a certain thing reminded you of that person. Or just sharing an experience like, oh, I fell in a hole today. Or I got chased by a dog today. Or I ate so much in this restaurant, I feel like I'm about to explode. You know, just funny things. It really feels like they just don't want to think anymore. Or maybe they have like a group and they like send a group message. I really don't understand why that's the favorite line of Filipinos. Kumain ka na ba? On the effort scale, kumain ka na ba is like negative.